Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Perdo. Taong 1973, Tinugbok, Antique. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Perdo. Sa lahat ng oras at pagkakataon, itinutuon niya ang kanyang wisyo sa paghahanap buhay. Napakabait nitong tao. Sa katunayan, sa kanilang lugar, iilan na lamang silang hindi nasasangkot sa anumang gulo. Para kay Perdo, ang pagkakaroon ng mapayapang buhay ang nagbibigay sa kanya ng kasaganaan at lakas para maitaguyod ang kanyang pamilya. Sa halos ilang taon nilang paninirahan sa lugar ng Tinugbok, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat gawa ng hindi siya napagdidiskitahan ng sinuman. Bagaman may mga pagkakataong sinusubok siya ng mga lasinggero sa kanilang lugar, pinipili na lamang niyang sumang-ayon sa mga ito upang makaiwas sa gulo. Ganon at ganon palagi ang kanyang ginagawa sa kadahilanang ang buong akala niya yon ang magpapatahimik sa kanyang pamilya. Subalit, dumating ang isang araw, pilit talaga siyang sinusubok ng tadhana. Sa taong ito, nasa kasagsagan ng buwan ng Marso, habang abala si Perdo sa pagsasaka, aminado siyang hindi niya napapansin ang bawat galaw ng kanyang mga anak. Kapag umuwi siya, hindi na siya nagkakaroon ng sapat na oras para makausap ang mga ito. Araw-araw matapos ang kanilang hapunan, diretso agad siyang magpahinga kahit punong-puno pa ng putik ang paa niya. Dahil sa gawain niyang yon, kung kaya't ni pagkausap sa kanyang mga anak, hindi na niya nagagawa. Wala namang gaanong ipinag-aalala noon si Perdo sa mga ito, gawa ng ang mahalaga lamang para sa kanya. Buo silang nasa bahay tuwing sumasapit ang gabi. Isang araw, habang abala siya sa pagtatanim ng palay sa kanilang lugar, lumapit ang kanyang kaibigang palagi niyang kasama sa pagsasaka. Alam ni Perdo na hindi pangkaraniwang tao ang lalaking yon sa kadahilanang kilala yon sa kanilang lugar bilang bayarang mambabarang. Sa katunayan, may mga pagkakataong niyayaya siya nitong manood ng ritual, subalit pinipili niyang yon ay tanggihan. Hindi mawari ni Perdo pero halos buong buo ang pagtitiwala ng kaibigan niyang yon sa kanya. Ultimo ang iilan na mga karumal-dumal na sikreto nito na gagawa nitong maihayag. Hindi naman niya ipinagsasabi ang tungkol sa kanyang mga nalalaman dahil alam niya sa kanyang sarili na ikakagalit yon ng kanyang kaibigan. Bagaman buo ang tiwala nitong ibinibigay sa kanya, pinipili pa rin niyang huwag magpakakampante, lalo pat sa isang pagkakamali lang magiging kaaway niya ito kung magkataon. Para kay Perdo, mas panghahawakan niya pa rin ang tiwala nito higit sa anumang sikreto. Oy Perdo, meron akong sasabihin sa'yo. Mukhang napakaabala mo na kasing magtrabaho eh. Yung mga balita sa pamilya mo, mas nauuna ko pang masagap kaysa sa'yo. Bantayan mo yung panganay mong babae. Balita ko meron nanliligaw dyan sa baryo. Kung maaari sana, iiwas mo yan hanggang maaga pa. Sinasabi ko sa'yo, Perdo, saksakan ang kademonyohan ng lalaking nahuhumaling dyan. Wika ng kanyang kaibigan, paglapit nito sa kanya. Nang marinig naman ni Perdo ang sinabi nito, bigla naman siyang nabahala, lalo pat aminado siyang wala na talaga siyang panahon na makausap ang mga ito. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagdesisyon siyang maglaan ng oras pagka-uwi niya para balaan ang mga anak niya. Pagkarinig naman dito ng kanyang kaibigan, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang seryosong bumubulong ng, "Wag lang talaga silang magkakamaling kanain ka, Pedro. Pinapangako ko sa'yo, kahit kilala ko ng lubos ang mga taong yan,
hindi ako magdadalawang isip na kantihin sila. Sabihin mo lang, ako ang bahala. Ay nako, wag na. Baka wala namang ginagawa eh. Hayaan mo, mamaya kakausapin ko ang anak ko. Sige na, magtrabaho na tayo. Sagot naman niya rito. Matapos niyang makapagsalita, minabuti na lamang niyang ituon ang kanyang wisyo sa kanyang ginagawa nang sa gayoy makatapos sila bago sumapit ang dilim. Kinahapunan, pag-ahon nila sa palayan, dali-dali naman siyang umuwi, alinsunod sa babalang ibinigay ng kanyang kaibigan. Para kay Perdo, totoo ang lahat ng sinasabi nito sa kadahilanang ni minsan hindi pa yon nagsinungaling sa kanya. Maaaring mambabarang ito pero hindi mahihigitan ng katapatan nito kung ikukumpara sa ibang tao. Lahat ng sinasabi nito merong tinatawag na palabra de honor. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga niya ang kanilang tahanan. Pagpasok niya sa loob, agad naman niyang hinanap ang kanyang mga anak para isa-isa yung kausapin. Maya-maya pa, agad naman yung nagtipon sa harapan niya, kung saan napansin niyang hindi pa lumalabas ang panganay niyang anak na babae. Noong una, inakala niyang natutulog lang ito pero pagpasok niya sa loob ng silid nito, wala naman yun doon. Dahil sa nalaman niyang yon, agad naman niyang tinanong ang kanyang asawa, subalit maging ito man, bigong malaman ang kinaroroonan ng anak niya. Nang akmang lalabas na si Perdo sa kanilang tahanan, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya ang kanyang isang anak na lalaki na nagsasabi kung ano ang nangyari sa panganay nila. Ayon dito, kanina pang umaga yun umalis, subalit inabot na lamang ng hapon, hindi pa yun umuuwi. Sinubukan na din niya yung hanapin pero dala ng takot niya sa kanyang ama, napilitan siyang umuwi nang hindi yun kasama. Dagdag pa nito na huli niya yung nakita sa sentro kung saan kausap nito ang isang tambay na binatilyong lasinggero. Matapos naman itong marinig ni Pedro, hindi na siya nagdalawang isip pang tumungo sa baryo para hanapin ito. Habang binabagtas niya ang daan, labis-labis naman ang kaba na kanyang nararamdaman buhat sa maaaring mangyari sa anak niyang yon. Alam niyang hindi ito ligtas sa kamay ng lalaking huling kausap nito, lalo pat kilala yon sa kanilang lugar na basagulero at walang patutunguhang matino. Nasangkot na din yon sa paggamit ng bawal na gamot, maging sa mga huling naganap na nakawan sa kanilang lugar. Kaya lang naman ito hindi makulong-kulong dahil kapag nakakagawa yun ng krimen, merong mga taong nagbibigay dito ng proteksyon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsuyod sa lugar, bigo pa rin niyang mahanap ang kanyang panganay. Kung saan-saan na siya noon nagtanong pero ni isa sa mga ito walang nakakita. Pagkaraan pa ng ilang oras, wala na ngang nagawa itong si Perdo kundi ang mapaupo sa tabi ng daan habang palihim na humihikbi. Ramdam na ramdam niya noon ang kawalan ng pag-asa, gawa ng kahit sinong lapitan niya, tila bang nararamdaman niya ang kawalan nito ng ganang tumulong. Pagtungtong ng 2:00 ng madaling araw, para siyang baliw na dahan-dahang naglalakad pabalik ng kanilang bahay. Makalipas pa ang ilang minuto, pagliko niya sa isang makipot na daan, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang panganay niyang anak, walang malay at nakahiga sa tabi ng daan. Nasipat niya rin ang mga pasa nito sa dibdib at braso, indikasyon na pinahirapan ito bago pakawalan. Ang mas ikinasakit pa noon ng kanyang loob ay noong makita niyang wala yung pang-ibabang saplot. Buhol-buhol na rin ang mahaba nitong buhok na animoy ilang oras yung nagpumiglas para lamang makatakas. Kahit hindi na nakakapag-isip ng tama noon si Perdo, pinilit niya pa ring dalhin ito sa kanilang tahanan.
Maya-maya pa, nang malaman naman yon ng kanyang pamilya, tahimik namang binalot ng pagdadalamhati ang tahanan nila. Kahit nais na nila noong humingi ng tulong, mariin itong tinutulan ni Perdo, gawa ng matindi ang pagmamalabis nitong gumanti. Nang mapagtanto naman itong nasa ligtas ng kalagayan ng kanyang anak, agad naman yung umalis para puntahan ang tahanan ng kanyang kaibigan. Sa pagkakataong yon, siguradong sigurado na siya na tatanggapin niya ang anumang alok nito. Mariin niya ring pinanghawakan, hindi niya yon gagamitin para maisakatuparan ng kanyang paghihiganti. Ang nais niya noong mangyari, sa mismong mga kamay niya, mamatay ang gumawa ng bagay na yon sa anak niya. Nais niyang higupin ang huli nitong hininga, maging ang masama nitong dugong nananalaytay sa buo nitong pagkatao. Sa pagdating niya sa bahay ng kaibigan niya, agad naman siyang sinalubong ng mga alaga nitong aso. Kahit ramdam ni Perdo ang panganib na daladala nito, nagpumilit pa rin siyang lumapit sa bahay para yon ay gisingin. Maya-maya pa, nang marinig naman ito ang kanyang pagtawag, agad naman itong binuksan ang entradang pinto, kung saan bumungad yun sa kanyang namumungas-mungas pa ng mga mata. Pagsilay nito sa kanya, bigla namang natigilan ng kaibigan niyang yon sa kadahilan ng ramdam na ramdam nito ang galit na namumutawi sa kanyang katawan. "Nog, kailangan ko ng tulong mo. Yung anak ko, ginamit ng mga demonyo. Pahiramin mo ko ng kapangyarihan, Nog. Pakiusap, pahiramin mo ko. Papatayin ko silang lahat." Gigil na wika ni Perdo sa harapan ng kanyang kaibigan. Bago pa man makapagsalita ang mambabarang, umiiyak siyang lumuhod sa harapan nito, pagpapakita ng kanyang matinding pagmamakaawa. Dagdag pa ni Perdo na nakahanda siya sa anumang magiging kapalit nito, sa katawan niya, maging sa kanyang kaluluwa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, wala na yung nagawa, kundi ilahad sa kanya na hindi pambabarang ang solusyon sa nais niyang mangyari. "Perdo, ang barang pumapatay gamit ang espiritual mong karunungan. Kung hangad mo silang patayin gamit ang iyong sariling kamay, ibang kakayahan ang iyong hinahanap. Bilib ako sa hangarin mong ipinapakita ngayon. Dahil dyan, pagbibigyan kita." Seryosong sagot naman sa kanya ng kaibigan niya. Kasabay ng pagwika nito, ay ang dahan-dahan naman itong paghawak sa kanyang kamay upang alalayan siyang tumayo. Makalipas pa ang ilang minuto, pinapasok naman siya ng kaibigan niyang yon sa tahanan nito, kung saan tinahak nila ang daan patungo sa isang altar na gawa sa purong bato. Habang pinagmamasdan ni Perdo ang lugar na yon, hindi niya maipagkakaila ang dami ng mga larawan at ukit na kanyang nakikita. Maya-maya pa, nasipat naman niya ang kaibigan niya na kumuha ng isang garapon, kung saan sa loob nito makikita mo ang kulay itim na langis na merong mga lumot sa itaas. Sa ilalim ng garapon, naroon ang isang batong hugis bilog na merong makinis na ibabaw. Matapos niya yung masilayan, agad naman siyang inutusan ng kanyang kaibigan na lumuhod. Nang magawa na niya ito, dahan-dahan naman itong binuksan ng garapon, kung saan doon lumabas ang nakakausog ng bituka na amoy ng laman nito. Pag-utos nito sa kanya na ibuka ang kanyang bunganga, agad naman itong ibinuhos ang langis, kung saan habang ginagawa yun ng kaibigan niya, mariin siya nitong inabisuhan na kahit gaano man kapangit ang lasa nito, huwag niyang hahayaang isukayo ng kanyang katawan. Matapos naman yung marinig ni Perdo, pinilit niyang tiisin ang baho ng langis hanggang sa maramdaman na niya ang pagpasok sa kanyang sistema ng isang solidong bagay. Paglulunya sa kabuuang laman ng garapon, dali-dali naman siyang dinala ng kanyang kaibigan patungo sa silid nito.
Bago siya nito doong tuluyang iwan, sinigurado nitong nakatali ng maigi ang kanyang mga kamay at paa, nang sa gayoy kapag may pilit sumapi sa kanya, hindi siya basta-bastang makakawala. Mananatili ka rito sa loob ng 3 araw at 3 gabi. Gusto mong gumante? Sundin mo ang lahat ng nais ko. Sa panahong yan, Pedro, tanging dilim ang makikita mo. Ni konting liwanag ng araw, wala kang masisilayan dito. Wika ng kanyang kaibigan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong iniwanan. Sa halos humigit 2 araw niya doong pananatili, pakiramdam niya ilang taon na ang lumipas. Hindi kasi noon maipagkakaila ni Perdo ang bawat minutong hangarin niyang makabalik sa tahanan nila. May mga pagkakataon ring nakakarinig siya ng iba't ibang tinig sa lugar na yon, maging ang mahihinang iyak ng sanggol. Gayunpaman, sa kabila ng mga hindi pangkaraniwang pagpaparamdam, nanatili pa ring desidido ang kanyang sarili na makapaghiganti. Sa pagtatapos ng araw na itinakda ng kanyang kaibigan, doon niya naramdaman ng dahan-dahang pagbukas ng pinto. Pagsilay niya sa kaibigan niyang nakatayo, muli na namang bumalik ang nararamdaman niyang galit sa kanyang katawan. Habang dahan-dahan itong kinakalas ang tali sa kanyang kamay at paa, paulit-ulit naman niyang isinumpa na kahit anong mangyari, papatayin niya ang taong yun. Paglabas nila sa silid, inihabili ng kaibigan niya sa kanya, iwasan niya munang gumala tuwing umaga. Pakiramdaman niya ng mabuti ang kanyang sarili bago siya magdesisyong patayin ang lumapastangan sa kanyang anak. Mariin din itong ipinaalala sa kanya na kapag nagawa na niya ang kanyang hangarin, bumalik siya sa tahanan nito upang magawa pa nitong mabawi ang ibinigay nito sa kanyang kakayahan. Ayon pa sa kanyang kaibigan na ang batong nilulun niya ay isang uri ng mutya ng kaliwa kung saan meron itong kakayahang gayahin ang abilidad ng mga aswang. Subalit sa kabila niyan, mananatili pa ring tao ang nagtatanga nito, kapalit ng 10 taon niyang buhay sa unang beses niyang paggamit dito. Isa yung ipinagbabawal na mutya pero karaniwang ginagamit ng mga taong nakakaramdam ng depresyon at pagnanais na makapaghigante kanino man. Dagdag pa ng kanyang kaibigan na kahit nais man siya nitong tulungan, wala yung magagawa sa kadahilanang kitang-kita nito ang hangarin ni Perdong gawin ng mga bagay na nagbibigay ng galit sa buo niyang pagkatao. Matapos naman niyang maunawaan ang mga bagay na yon, agad naman siyang umalis nang wala nang pasabi. Bago pa man siya makalayo sa tahanan nito, muli siyang tumingin sa kinaroroonan ng kanyang kaibigan habang nagwiwika dito ng, "Saka na ako magpapasalamat sa iyo kapag nagawa ko na ang gusto ko. Sige Nog, mauna na ako." Lumipas pa ang mga araw habang nagpapagaling ang kanyang anak. Wala siyang ibang ginagawa kundi pakiramdaman ang kanyang katawan. Pagkaraan lang ng 1 linggo, may napapansin ng kakaiba itong si Perdo. Kapag gabi, napakasigla ng katawan niya, subalit pagtungtong ng madaling araw, parang ang tamlay-tamlay na niya. Labis din siyang umiiwas sa init ng araw, gawa ng pakiramdam niya rito, masusunog siya. Isang hapon, habang naglalakad si Perdo sa baryo, nasipat niya ang lalaking nakita ng kanyang anak na huling kasama ng panganay nila. Habang pinagmamasdan niya ito, hindi niya mawari pero naaamoy niya sa damit ng lalaking yon ang amoy ng kanyang anak noong mawala ito. Bagaman hindi siya sigurado na yun nga ang may sala, malakas ang kutob niya na wala nang ibang makakagawa ng bagay na yon bukod sa lalaking yon. Kahit matinding galit na ang nararamdaman ni Perdo, pinilit niya pa ring maging mahinahon dahil sa dami ng tao. Imbis na kumprontahin niya ito, minabuti niyang palihim yung sundan upang masiguradong hindi na ito makakawala sa kanyang paningin.
Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nasipat naman yung mabilis na naglalakad patungo sa isang eskinita. Bago pa man yun maglaho sa paningin niya, agad naman niya yung sinundan. Hindi niya alintana kung napansin na siya nito, gawa ng ang mahalaga para sa kanya, masundan yon. Maya-maya pa, pagdating nila sa gitnang bahagi ng dalawang bahay, kitang-kita niya ang lalaking nakaupo sa isang tipak ng kahoy habang nagsisindi ng sigarilyo. Pagsilay nito sa kanya, agad namang lumabas ang tatlo pa nitong mga kasama, armado ng mga patalim. Habang nagtititigan sila, walang bahid ng anumang takot ang ipinapakita roon ni Perdo. Pakiramdam niya, kahit hindi siya humingi ng tulong, kayang-kaya niya ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang tumayo ang binatilyo habang dahan-dahang nakangisi. Paglapit ng bahagya nito sa kanyang kinaroroonan, nagwika naman ito ng nakakainsulto sa kanya ng, "Perdo! Kumusta na ang anak mo? Dapat nga matuwa ka, binuhay ko pa siya eh. Papalagpasin ko ang ginawa mong ito kung aalis ka na ngayon rito. Nakita mo naman, 4 kami. Sa kahit na anong aspeto, hinding-hindi ka mananalo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung sinunggaban, sabay sapak sa lalamunan nito. Halos hindi niya yun nilubayan hanggat hindi niya pa yun nasisipat na nahihirapan. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak doon ni Perdo, kahit anong gawin nitong paghinga, hindi nito magawa-gawa. Nag-umpisa na rin yung gumawa ng kakaibang ingay, indikasyon na labis na yung nahihirapan. Dahil sa kanyang ginawa, agad naman siyang sinugod ng 3 nitong kasama para kitilan ng buhay. Habang lumalapit ang mga ito sa kanya, humawak si Perdo sa dingding ng magkabilang bahay habang nagbibigkas ng mga usal. Ang mga usal na kanyang pinakawalan, sapat na para maging harang sa mga tenga at mata ng mga ordinaryong taong payapa roong naninirahan. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, doon na niya inumpisahang parusahan ang mga ito. Dahil sa bilis at liksi noon ni Perdo, anuman ang gawin sa kanya ng mga taong yon, bigo itong malapatan siya ng malubhang pinsala sa katawan. Halos lahat ng atake ng mga ito, tumatama lamang sa hangin. Dahil sa pangyayaring yon, hindi naglaon, dahan-dahan nang bumabagal ang pagkilos ng kanyang mga kalaban. Nang mapagtanto naman niyang nanghihina na ang mga ito, hindi na siya nagsayang ng oras para lapatan niyo ng pinsala sa katawan. Una niyang ginawa, undayan ng saksak ang mga ito, gamit-gamit ang napakatalas niyang mga kuko. Dala ng galit noon ni Perdo, nagawa niyang mapugutan ng isa sa mga ito na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong kamatayan. Bago pa man lumalim ang gabi, patay na ang 3 nitong kasama. Nang ang lalaki na lamang na humalay sa kanyang anak ang natira, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang patuloy na umaangil. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, walang awa niyang pinutol ang pagkalalaki nito, sabay ipinakain niya rito. Pinagpuputol niya rin ang mga daliri nito habang buong puwersa yung binabalata ng buhay. Nang hindi pa makontento si Perdo sa kanyang ginawa, kinaladkad niya yun patungo sa talahiban. Doon ay dahan-dahan niya yung pinahirapan hanggang sa dumating ang puntong mismong ang katawan na nito ang sumuko. Nang malapit ng bawian ng buhay ang lalaki, inilapat niya sa bunganga nito ang kanyang bibig para higupin ang huli nitong hininga. Ininom niya rin ang dugo nito, pagpapakita ng galit niya. Matapos niyang maisakatuparan ng kanyang nais, agad naman siyang bumalik sa kanilang tahanan. Magmula noon, naging madalang na ang pag-uwi ni Perdo hanggang sa hindi naglaon, bigla na lamang siyang naglaho. Yung kaibigan niyang mambabarang, bigo siyang matulungan
sa kadahilanang kumapit na ng husto sa kanyang katawan ang ininom niyang bertud. Ayon sa kaibigan niyang mambabarang, kapag bumalik sa katawan nito ang orihinal nitong wisyo, bumibisita yon sa kanyang pamamahay para humagap ng balita ukol sa sitwasyon ng kanyang pamilya. 3 beses sa 5 taon yung ginagawa ni Perdo hanggang sa tuluyan na nga yung naglaho. Ayon sa kanyang kaibigan, may mga nakakakita noon kay Perdong gumagala sa mga palayan tuwing gabi. Hindi naman sila nito ginagalaw sa kadahilanang ayon sa mga nakakita para yung naglalakad na baliw na bigla na lamang naglalaho sa paglamon ng kadiliman sa katawan nito. Pero alam niyo ba na kahit isa ng demonyo itong si Perdo, hindi pa rin dapat nahusgahan ang kanyang ginawa, lalo pat pagpapakita lamang yon ng pagmamahal ng isang ama. Ayon sa kaibigan ni Perdo, wala naman itong pinagsisihan sa lahat ng bagay na nangyari sa buhay niya. Ipinagpasalamat pa nga niya noong minsang naranasan niya ang ipinahiram na bertud ng mambabarang. Okay, opinyon ko sa kwento. Matatawag ba natin talaga na totoong kaibigan ni Perdo si Nog? Kasi unang-una, kung totoo kang kaibigan, alam mo naman kung ano ang kahahantungan ng gagawin mong isang bagay na makakasama sa kaibigan mo. Doon pa lang dapat hindi mo na pinahiram yung bertud. Total naman mangbabarang ka, bakit hindi mo inalok si Perdo na ikaw na lang yung gagawa para sa kaibigan mo? Kasi naman, kilala ka, tapos siguro marami ka na ring pinatay na tao, no? Bakit yung kaibigan mo pa ang kailangan gumawa? Sana hinimas mo siya, pinaliwanag mo sa kanya na pag ginawa mo ito yung mga magiging kapalit. Do alam ko sinabi naman yun ni Nog kay Perdo, pero kasi nga bugso ng galit eh. Alam niyo yun. Pero sabi naman ni Perdo wala siyang pinagsisihan, pero hindi ako naniniwala. Pwedeng ang nangyari naging aswang si Perdo tapos naging alipin ni Nog. 'Di ba? Yun lang yung nakikita kong pinakamatibay na posibilidad na nangyari sa magkaibigan na to. Na noon pa man siguro gusto nang alipinin ni Nog itong si Perdo, pero wala siyang makitang paraan kung paano niya gagawin yun na hindi siya gaanong makokonsensya. So anong nangyari? Pinahiram ni Nog ng bertud si Perdo, ang kapalit naman nun, magiging alipin siya. Yun lang yung sa tingin kong pwedeng nangyari. Pero overall, masakit yung nangyari kay Perdo. Siyempre, anak niya yun, babae pa, tapos kung sino-sino lang yung gumawa nun. Alam nyo, tama lang yung ginawa ni Perdong parusa sa mga ganitong klase ng tao. Sobrang nakakagigil to. Alam nyo na kung ano yung tinutukoy ko, kung anong uri. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.